What's up guys? So welcome pala sa aking YouTube channel. And to this video ay mag-interview na tayo sa makapunta ba sa Coastal Mall or hindi. So to this video may interview na tayo. So ito yan. So baka interview na tayo ni si Ubsters. Si Ubster basta. Ka-interview na tayo. Ito na ako na pala na. So, interview na tayo dito sa sa lang kung mapunta ba sa Coastal Mall or hindi. So, mapunta natin yan. So, yan. So, nasaan yan dito So, nasaan dito dito. Wag kong child voice. Ay, pwede po interview. Pa-interviewhan na lang. Interviewhan na lang. Okay, sure. Pwede daw. Makapunta ka sa Coastal Mall. Coastal Mall. By the way, makapunta ka sa Coastal Mall. Makapunta ka sa Coastal Mall dyan. Ito yan. Na-interviewhan na kita. Na-interview nga kita. So, na-interview natin yan. Na-interviewhan natin kita. So, bahala ka dyan. Babay. So, ito. Yan. So, hi po. Pwede interview. Interview nga. So, i-interview na. Hindi niyo ako nag-greet. Ano po? Punta ka sa Coastal Mall dati. Nakapunta ka sa Coastal Mall dati. Kung makapunta ka, so tinatanong kita sa question, so anong yari kung magsasara ba? Hindi ka makapunta, bakit? So, alam ko nasasara ba? Hindi. Okay. So, nakita mo ba na sarado na sarafo naman? Doon na ang Coastal Mall. Alam nyo ba? Nagsasara ng Coastal Mall? Or hindi? So, alam nyo ba kung magsasara ba ang Coastal Mall or hindi? Hindi. Okay, thank you so much. Okay, so itong storya sa Coastal Mall. So, ito ang Coastal Mall dati. Na na-open siya ng Coastal Mall dati.
Pero ngayon, sarado na ang Coastal Mall. Kaya naluma na ang Coastal Mall. At saka hindi kayo makapunta sa Coastal Mall. Kung sarado na. Dito na sa bus terminal yan. So, wala pa. Namimiss naman ang Coastal Mall dyan. So, wala pa ako nagpunta sa Coastal Mall kasi hindi ako bata dito sa 90s. So, wala akong kapunta. So, wala akong napunta. So, by the way, kawawa naman, oh. Yung nakakamiss naman siyang Coastal Mall or hindi. So, ito. Mark Domingo, okay. So, sampalan lang natin. Pepesan pa nga. So, ito. So, ito yung, yung Coastal Mall dito sa, Okay. Hi po, pwede interview? Hi po, pwede interview? I-interview naman kita. Ay po, pwede interview? I-interview lang kayo kung anong nangyari dito sa Coastal Mall. Umulan na ginahabol. Pwede po interview. Umulan na siya. Bala ka, bye. So, ito, ang guys, isang Coastal Mall ay isang commuters natin. Oh. So, ang tampal na, So, Beep Bop. Ako na din ang habol. Yan, family is love. So, ito, pa-interview naman kita, oh. Si Yubsters, wala pa kasalita. Pwede po interview. Lain kasi na una, nag-bensa yung tingala na ito nana rin mo, no? Bensa mo, no? Pwede po interview. Na-interview. Sure. Ay, pwede daw. Makapunta ka sa Coastal Mall dati. Makapunta ka sa Coastal Mall dati. Ito yung Coastal Mall. Nakapunta ka ba? Hindi po. Okay, sige. So, wala pa siya nakapuntang Coastal Mall. Okay, sige, thank you. Kuya Pat. Ito, sino makapunta ang Coastal Mall? So, wala. So, hindi pa nakapuntang Coastal Mall. Sure. So, ito. Sure ka pa nung... So, kami mo pa na shirt. Ubos. Basin kailangan ka dali maglaba, oh. So, ito. So, wala pa nakapuntang Coastal Mall. So, wala pa nakapuntang Coastal Mall. So, dati pa lang open. So, ngayon sasara na. So, ito. I-interview nga kita yan. So, game all over. Okay. Na-interview pa nga kita. Ako na po, ha? Wait lang. Umanan eh. So, ito ba i-interview natin yan? Ito. Dali lang kayo ng kurtina ba, ha? Paano yan ang makuha ng motor? So, ito. Kanang kurtina, dali lang na siya. Ang tricycle. Sindukit ka mahunang ba? Hi po. Pwede interview? Hi, pwede interview? Ako na po, de. Wait. Ako na. Pwede interview? Pa-i-interview na kita. Pwede interview? So, ma-interviewan lang kita. Uy, pwede ba interview?
Hindi na. Ano naman yan? So, ito ang mukhang si ano. So, asan ba ang ano? Ang interview kung ano. So, again, open ba ang Coastal Mall dati? Again, so, open ang Coastal Mall dati. So, ngayon, sarado na. So, mga bus terminal dyan. So, ito. Kunwari. Okay. So, punta ko ka-interview dyan. So, dito tayo guys. So, kung makapunta ba siya sa Coastal Mall or hindi. So, suntukan natin. So, oy, asan ka pa pupunta? Pwede interview. Interviewhan na lang kita before ka. Bawal. Bakit bawal? Pwede interview pa nga kita. Suntukan natin baka interview. Pwede po interview. Na-interviewhan kita. So, ito. Aray. Nakita mo ba yung suntukan natin? Pagkapapalo ko yung tsinelas. Makapunta ka ba sa Coastal Mall dati? Ay. Makapunta ka sa Coastal Mall dati? So, tinatanong ba interview natin? Suntukan pa. So, sarado ng Coastal Mall. Ano? Ano daw? Makapunta ka sa Coastal Mall dati. Ano ba yan? Makapunta ka sa Coastal Mall dati. Hindi ako. Hampasin na kita eh. So, yan. Sure. So, ano yari? Ay, naman yan. Ano yari kung sarado na ang Coastal Mall? So, anong yari kung sarado bang Coastal Mall? So, ano ba nangyari? Ano ba? Kung maki-interview. Ano ba yan? Sige. Sige, wala na dyan. Babay na. Wala na, hindi na. Never mind. Walang kwentang players na to. Kaya no. So, wala pa nakapuntang Coastal Mall eh. So, nai-interview nga, pero hindi naman nagsasalita. Ito yan. So, sana mag-enjoy yung interview video ko at documentary. So, kung mag-enjoy kayo, huwag magkalimutan mag-like, comment, at mag-subscribe. So, next time ulit guys. So, see you next time guys. Kasi pahiya na ako guys. So, please like and share, subscribe. So, next time ulit. Bye-bye! Ako na, i-charge na. Wait lang. Ako na sa bukan.